Anong pangalan mo? Wiro Morales, taga Sagpon, Daraga, Albay. Ay, wow. Ngayon, ikwento mo, sir. Sabi mo nga, 1 month ka ng 24 hours na, Opo. na ano? Kick-up. Ano yan? Nagisinok. Oo, sinok. So, sige, after 1 week, ano na? Wala na. Day ka na nagasinok. Day na. Gusagod ko niyan, gini, day na. Pero sabi mo, makulugo na sudagan mo. Makulog ta. Makusugan. Nahihiro pati sukat rin. Nairig pati ang katri. Talaga. O sige, dakula ako ng pasalamat.